Ito nga guys, dumating na yung binili natin, in order natin sa Lazada na OBD2. So ito yung ating binili na OBD2 para sa ating sasakyan. So buksan natin. Ito ang laman ng ating Lazada. So ito, order tayo ng dalawa para sa dalawang sasakyan. So ito yung isa na OBD. So try natin ikabit. Tuturo ko sa inyo kung paano siya kinakabit, kung anong epekto niya sa sasakyan, at kung maganda nga ba. So tara, simulan natin. Kung sa inyo kung paano natin ikakabit yung OBD2 sa ating 2019 Suzuki Swift. This is the gasoline version for the car. So tingnan natin kung efficient ba talaga. Tuturuan ko kayo kung paano natin ikakabit siya sa ating OBD connector. Okay, let's get started. Hanapin natin ngayon kung saan natin ikakabit yung NITRO OBD sa ilalim ng ating manibela. Ito po ang ating OBD connector na matatagpuan sa ilalim ng ating manibela. Standard po ito na OBD. So this is the OBD2 version. Ano ba ang unang process bago natin ikabit ang ating OBD2? The first process is kailangan natin tanggalin ang ating susi sa ating ignition. After natin tanggalin ang ating susi sa ating ignition, ikakabit naman natin ngayon ang ating NITRO OBD sa ating OBD connector, which is under the steering wheel. So ito, ikakabit natin siya. May direction naman siya kung paano natin siya kakabit, kaya hindi tayo malilito kung ano ang paano at kung saan siya banda ikakabit. So ito, kakabit na natin ating OBD and yeah. After natin ikabit, makikita natin na nagbiblink ang ilaw, which means na binabasa na siya ng ating OBD connector. Wait for ilang segundo lang. Then proceed tayo sa next process. Para sa ating third process, isasaksak natin ang ating susi sa ating ignition. Then we are pulling it to the first stage, which is the on before the start. Okay. For that, we are proceed to the next process. For the fourth process, after nating i-on ang ating sasakyan, we need to reset the NITRO OBD. With the NITRO OBD, makikita natin may malaking butas dito. Kailangan natin ng stick na maliit para maipasok dito. Light toothpick, i-reset natin siya for about 5 seconds. Okay? Okay, then we release after 5 seconds. We need to wait for about 30 to 40 seconds, 30 to 54 seconds to establish connection with the ECU. Sa ating fifth process, i-start na natin normally ang ating sasakyan. So, gaano nga ba ka-effective guys ang NITRO OBD? In our experience, we are using the NITRO OBD in our Hyundai Ion, which is 800cc. For the 800cc, nag-add siya ng torque, naging fuel efficient siya, which is hindi namin na-feel before nung wala pa siyang NITRO OBD. So, may nagsasabi kasi na hindi daw siya effective, which is hindi naman natin pwede kontrahin kasi yun ang experience nila. But in the instruction kasi, after 2 km to 200 km, saka mo lang mararamdaman yung epekto ng NITRO OBD. So, bakit 200 km? In 200 km, mag-a-adjust yung OBD2 depending on your driving habit. So, kung maarangkada kang tao, mararecord na yon. So, napaprocess nyo or napoprogram na yung ECU mo kung gaano ka kabilis or kung mabagal ka ba magpatakbo. So, doon nakadepende. After 200 kilometers, saka lang siya nagbabago. Nire-record niya kung paano ka mag-drive. So, siguro yung iba, hindi nila natetesting after 200 kilometers or hindi nila binasa yung instruction, which is makikita mo sa number 5 na after 200 kilometers, saka lang siya gagana. So guys, this is my video. Thank you for watching.